Ready? Oreo. Hello, Oreo. Hello, Oreo me. Hello, Oreo. Oreo. Pwede bakar, nasupo na lang ako. Nagla-live na, daddy. Sabi niya nag-live siya ka stop. YouTube. Live lang. Hello. Ano ni father ko? Hello, daddy. Hello ka, daddy. Hi, ka naman. Hi, ko naman. Hi ka, Hi ka na, Hi! Hello, father ko. Ano ni mamang ko? Hello, mami, Hello! Nagluluto si Daomi Carabasa. Sino Worldwide ka, daddy. Naka-J YouTube. na? YouTube. Tag kape. The other dogs. Hello. Hello, bulldog. Hello, bulldog. Ay, bulldog ko. Bulldog. Shake hand, man. Shake hand. Agi, shake hand. Agi, shake hand, man. Agi. Nay, agi ni. Agi mo to. Shake hand, man, Tag kape. Kape. Grapes namin. Yung pomelo. Mga plants. Yan o. Kakatayid mamaya. Manok. Mga pagkalo namin. Malamig ngayon kasi umulan kagabi. Yung mga halaman ko. Kape na tayo. Tingnan mo kulimlim.
good morning, world. Bagong gising. May bagyo daw ngayon, kaya keep safe na lang po sa mga tamaan ng malakas na hangin, ulan. Nakatro pa ako. Hindi kayo samahan niyo akong magkape. Yan yung garden namin, yung maraming mga bougainvillea, pati yan. Makulimlim, oh. Yan. Nilalamig ako. Kape na tayo. Ang bahay namin. Kunting bahay. Na kulay green. At yung halaman namin na mango mings. Yung eto. Yung the world's largest na bunga ng mangga. From shout out kay Ma'am Socorro. Nakaling dyan sa amin yung mangga na yan. Yan narinig yung mga manok. Ang ano ng manok. Mamaya ituturo ko kayo sa aking garden. Kape lang tayo. Huwag magtanggal ng jacket mamaya. Medyo malamig-lamig pa. Hello. Hello, we're live again. We're back. Kumusta kayo? Mga halaman. Hi. Yan
white bougainvillea namin. Oh. Ito yung daan yung ano namin, mulberry, hindi pa na tinanim. Mga halaman over there, over here. Marami kaming halaman, pati yan, no? Yan. Bulaklak ni bulaklak. Tara! Saan ka pa nakita? Yung suha binabalot sa plastic. Kasi yun yung fruit flies, kinakagat ni natin. Pag nakagat ito, nagiging deform siya, pangit na yung may bukol-bukol. Kaya nung maliit pa, nilagyan na namin ng plastic para hindi siya ma-deform o ano. Kasi masisira sa loob, pangit tignan. Saka hindi siya kagandahan pag ano lumaki. Kaya yun bilog na siya. Okay. Pero papakita ko sa inyo yung na-deform. Ay butas-butas siya pag ano. Kagaya nito may butas-butas siya. Ayun yung manok. Mamaya kakatayin. Ulam namin. Mami! Kasana ito yung papayan daddy na eh. Daddy, paigit mo na eh. Magpanak sa ito papayan eh. Paglagpuan na eh. Ha? Nagtitinda rin kami ng mga halaman. Marami kaming pilos. Pilo ng ano, mga ito, bridal yan. Tanim namin. Puntahan natin yung aso namin. Aryo! Aryo! Kada! Aryo! Aryo! Chicken! Chicken, chicken! Wow! Chicken, bulldog! Chicken! Chicken, bulldog! Very good! Hello kayo! Tara! Chicken ah! Chicken, chicken! Chicken! Very good! The other one! Chicken, chicken, chicken! Very good! Never yo. Ayang naloko dati ayang. Ayo, Look, chicken. Hey, suplado. Chicken na rin. Chicken. Hi. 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 Yan. May mga drum kaming tubig kasi pinsan wala yung tubig, yung pusat namin. Kaya mayroon kaming mga drum. At yung mga dragon fruit namin, yung mga mulberry, mga mangga, at yung sili. Yan o. At yung luya. Yan, ponytail. Mga tinda namin ng mga halaman over there. Yan.
Ngayon ang mix ko ngayon ang laging ko ngayon ay mga pagkain at saka mga halaman ngayon kasi nandun ako sa Pinas ngayon. Then mga pasyal-pasyal din. Kaya ngayon tayo ngayon. Hindi na more on pagkain nun. Ngayon mga pasyal, mga halaman. Ito yung ano namin din. Rubber tree. Native. Ito yung lime. Saka yung burgundy na may pink-pink siya. Variegated na gumamela. Yung pandamos. Ayan. Yung sasakyan, yung motor. Ayan. Mr. and Mrs. na ano. Marami kami ito. Marami kaming drum. Tubig. Kasi minsan walang tubig. Kaya nag-iipon kami ng tubig para sa mga halaman namin. Hindi pa siya masyadong full bloom ngayon kasi nag-ulan-ulan. Kaya, pero pag na mulaklak naman mga nandito, mga ano namin, ang ganda kaya. Lahat ay bulaklak. Sleeping Beauty. Yan no, yung bridal flower. Yan. Matagal na ako din ito rin, meron din kami ano, computer natin. Dito sa labas. Yung mulberry namin wala ng bunga, subos ko na. Yung white meron din kami dyan yung floater natin din maran kami, hindi pa nalisan, dami mga dyan muna, iwan ko muna yung ano ko. Ay, bagay ba? Punta tayo
tayo dun sa ano namin sa taas. Yan. Yan. Tapos tulog pa mga tao. Diyan yung inupuan ko kanina. Then may packet dyan. May mangga, yung malalaking mangga namin. Then yan, mga bougainvillea kasi ang bougainvillea ay sunlover kaya dyan. Dito pag ano, mainit na mainit dito sa Ilocos. Meron kami snake plant, mga sansevieria, oh. At yan, maraming halaman. Punta tayo dun. Hello! Ito yung likod namin. Ginger! Cupcake! Cupcake! Cup! Ginger! Wala, yung mga pusa namin sa group ng kapatid ko. Yun, oh. Yan. Mayroon kaming kangkong. Ma, gisilaw ijiban yun eh. Gisilaw ijiban yun naka-open. Kangkong oh. Halong ka eh. Yan yung piyas. Meron din akong ito, tamarind. Yan yung garden namin. No? Hindi pa namin tinanim yan oh. Dragon fruit, meron pa. Kalat. Maraming gagawin dito. Yan po. Ulan. Variegated na bukis. Meron din kami, dalawa lang. Tatlo. Yan. Ang iba, mga ordinary lang. Ito naman yung mga adeniums. Kalbo lahat.
si Mama Mary, oh. Galing Mama Mary. That's si Papa Mary. Hello. Yan o yung mga bugis namin. Ito naman yung kubo-kubo namin na pwedeng upuan pag ano may gusto ko magpahinga. At yung minsan pag ano, ngayon umuulan kasi nag-set up ako ng pagtataslant ng halaman. O, kaya yan. Halaman namin. Ito yung laurel. Babay na ako. Thank you for watching. God bless.